yung drone niya. Kaya tulo mo? Ulo sa katyan. Baka nakasog ka. Mamaya, pumunta tayo. Oo. Salamat kay ano. Salamat kay Paring Jason. Ayun natin ako ulit sa bahay kasi hindi ko kaya mag-drive. Salamat ano ng marami. Ako kumain eh. Ha? Ako kumain. Dito na kami sa Angustia. Puntang Malawag, nakalabas na kami. Salamat at walang ulan. Ha? Kasama na yung ganun. Ayan mo na, yan. Oo. Yan, nasupunta na naman. Ayan, no? Lumos nga Nico. Hanap sa kanya eh. Oo. Ay, nawawala si Chinchin. Hinahanap ni tita niya. Kasi kanina, dito si Chinchin. Tapos, umalis, pupunta doon kila tita niya. Tapos may pumunta naman dito na yung kasama dito nagbuhos. Pinapasundo daw ni papa niya. Yun pala, iniwan naman ang tita niya dun sa bahay nila. Naghahanap na dito. Naghahanap dito kay Chinchin. Baka sumama nga dun sa ano, naghahanap na lalaki. Ayan po, magandang hapon. At time check natin 1:08. At medyo sumikat na naman yung araw. At bali, angkas ko muna si Kuya Noli. Pauwi doon sa kanila. Dito si Kuya Noli. Uwi muna ako. Uwi muna. Uwi ako kay Paring Jason. Oo. At yung motor niya, iwan muna dito. Habang maganda yung panahon kasi baka bigla na naman umulan, maabutan pa kami. Magtrangkaso si Kuya Noli, kailangan magpahinga. Kailangan ng himas ng mama. Yan ang title. Himas ng mama. Yan yung title. Himas ng mama. Himas talaga ng mama. Amoy yun. Pag may himas ng mama, umuwi. Wala na to. Wala na. Pag himas ng mama. Himas ng mama. Amoy. At magmumotor na lang. Sabi niya sana, papasundo kay kay tatay, kay papa niya. Yung sasakyan. Tapos sabi ko, ay angkas ko na lang. Helmet. Adiyo, malingon. Ay, yung charger. Pati yung cord ko. Kaya maiwan muna dito sila tatay at saka si Pilo. Si Utol. Charger cord ko. Dito na. Mahal mo. Ay, charger. Ako mamaya pa ako. Meron pa po akong vlog. Tay! Sama ko na kung ano uli. Oo. Yan si tatay, magpahinga. Doon daw siya magpapahinga, tay. Doon na ka. Ay, yung bag ko pa pala. Dalhin ko na rin tong bag ko kasi mga labahan to, nakalimutan ko nung pagbuhos. Pathway okay na. Diretso na. Ay. HG. Yan, balikan ko yung drone ni Kuya Noli. Kalimutan ni Kuya Noli yung drone. Grabe yung trangkaso ni Kuya Noli. Yan, balikan ko muna yung drone. Yo, yung drone. Ito na. Ito ata, abot nga. Oh, yan na. Ito na yung drone, si Mahal. Kalimutan ko ano uli.
biyahe ulit. Daanan ko ako ulit doon sa iniwanan ko sa kanya. Daan. Uso pati ngayon yung trangkaso talaga. Kasi yung panahon nga, paiba-iba yung klima. Umulan, uminit. Tapos pag gabi, malamig yung panahon. Buti na lang, di pa kami nakakalayo ni Kuya Noli. Tapos pinaalala ko sa kanya yung drone. Sabi niya, oo nga pala, yung drone. Go. Dito namin sa La Opinion. Sana walang ulan. Di kami abutan ng ulan. Parang gumaganda yung pakiramdam ko Oo, kasi pauwi na. Iimas ng nanay. Ito na. Kung sa Bacolod, malapit na. Kung doon tayo dumaan. Isang linggong start yung init. Okay man siya, bilang ay. Oo. Maganda yung plano. Oo. Gabi. O dinalan ka ng ano? Just ka. Oo. Alaga rin. Hindi may kilala kang ano. Mga nga. Oo, pinasibangan ni ka. Nawili yun ni Kanipula. Oo. Rigaspi Resort. Yan, biyahe. May biyahe. Dito na kami sa Angustia. Puntang Malamog, nakalabas na kami. Nanawagan walang ulan. Sa automatic na yung dito. Ha? Kasama na yung permit. Ayan mo na, ayan. Oo. Yan, nasupunta lang ako. Ayan, no? Lumos nga Nico. Yan, dito na kami sa San Roque. Dito na kami sa kanila. 1.5 dito na. Alright, amoy. Ano to? At baba muna tayo. Dito muna sa ano, nagpapahinga. Subag mo nga sa ito pang ususad. Wala doon Oo. Ay, may tugtog. Amoy! Amo! Oo. Ano ulit? At yung drone niya.
Ha? Ano, galing mo lang. Pupuntahin mo ito mamaya. Ano, galing mo lang. Nadadali rin po lang, nakita ko. Kaya tulo mo? Ulo sa katyan. Baka nakasub ka. Mamaya, pupuntahin mo. Oo. Salamat kay ano. Salamat kay Paring Jason. Ayun natin ako ulit sa bahay kasi hindi ko kaya mag-drive. Salamat ano nang marami. Hindi ako kumain eh. Ha? Hindi ako kumain. Ano, uwi na ako. Pwede ulit, ito na ako. Uwi na. Amoy! Amo! Uwi na. At natid ko na si Kuya Noli. Diyan na siya magpahinga kasi nandyan si Nanay Shuni. Nandito na ako sa bahay. Malapit na. Amoy! Gulat. Hindi. Nakita ko reaction mo, gulat ka. Lalaba. Lalaba. Ang aking darling tone. Ay. Psst, mga alaga ng anak ko yung punta din sa loob. Ayaw pa tayong lumabas. Ay, nagkwarto pa talaga. Dito kasi yan. Sanay dito sa loob. Mga manok ng anak ko. At ayun, Git Wilson, Kuya Noli. Maganda yung naisipan ni Kuya Noli na doon muna siya sa bahay nila para malagaan siya ni Nanay Shuni. Sabi niya sana, padala ko sa iyo yung susi ng sasakyan at sabi mo si paparaw niya si tatay nasunduin siya nung sasakyan. Buti uminit, walang ulan. Sabi ko, gusto mo ka ako, sumakay ka na lang sa akin para di na magpabalik-balik. Tapos yung motor niya naiwan doon muna yung motor niya. Kaya umangka sa akin, nag-ano lang siya ng yung kumot kasi nilalamig siya. Magpapagamot yan si Kanoli. At yun, Git Wilson, Kanoli. Ayan po. Lalaba. Mainit. Nagasampay ka na? Ayaw na pa lang yan. Unti-unti lang. Mag-i-edit muna ako. Hindi kita matulungan maglaba. Ha? Oh, mag-i-edit ako. Sakto naglalaba siya. Ibigay ko na rin itong nilabahan ako doon. Para malaban ni Mrs. Ginamit ko to doon eh. Steady to doon sa site. Ito malinis pa naman to. Oh, medyas. Kunti lang naman ito. Bahan ko. Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to. At maraming salamat po sa suporta nyo. Ayan po. Bye bye. At maraming salamat sa mga pumasok doon sa live ko kanina. Po. Bye bye.